Pinapakaon siya. Subuhan din kayo. Sa luto, yan naman din yung gana. Oh. Ay, bagmo ka lang. Merry Christmas! Sa inyo tanan. Unang-una. Diba? Alam, lagasan ko rin sa tabok. Cellphone mo, ma? Sa lakyan. May ganun, wala na ano. Arato sa salas pa ito. Bella, Ay, mami na. hindi na sabi. Makakit. Man, mga makakaon ka pala. Kill! Kami sa table sa bong, no? Ada pada yang kondisi dia orang lama di kau sama ni pada kau. Dua hari pulang Bukod lang ito, isa o timang sa Dua orang Dahil sa kung hindi ka lang tao, lang ang ginasabi. Dua ma? Sa buti. Sa tipo, dito lang, may ginasabi na daan ng ako niya. Habo yung